And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Baka aasa akong we'll be more than friends. Baka hindi ganun ang nararamdaman niya para sa akin. Hi DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Ana. I'd like to share my story. And I'd also like to share what I feel. There are some things that confuse me. Ito ay kwento ng kahibangan. Bumigay ako sa isang stranger danger. This is my secret file. I've been working in Germany for 5 years now. In those 5 years, I never had a boyfriend dito abroad. Kasi nahirapan ako mag-move on sa dati kong long-term relationship. 9 years yun with my Pinoy ex-boyfriend. That relationship broke me and left me with a bitter taste in my mouth. Niloko lang naman ako ng ex ko. At yung third party, my childhood friend. To make that long story short, ginagawa na pala nila yon behind my back. Nalaman ko na lang na nagloko na siya nung buntis na yung childhood friend ko na yun. At ang ama ay ang ex-boyfriend ko. With a broken heart, naisipan kong mag-abroad. Inisip ko, makamove on din ako. So here I am, single for 6 years. But always hesitating to mingle. Not until may nakilala ako. Naitago natin sa pangalang Stefan. Summer yun. Sobrang tirik na tirik ang araw. At medyo mahaba ang off-duty ko sa trabaho kaya naisipan kong mamasyal kahit mag-isa lang ako. Nakabakasyon. Kasi halos lahat ng mga kaibigan ko sa Pinas kaya wala akong mahila to travel with me. Sakay ang isang regional train, suot ang isang blue and white maxi dress, blue sneakers, dalang maliit na backpack ko. Umupo ako sa isang banda. Sa may bintana of 4 seats facing each other with a table in the middle ng train coach. And started reading an e-book sa phone ko. Minding my own business, not having a care to the world. At habang nasa kalagitnaan kami ng biyahe, bigla na lang akong nakaramdam na uminit sa loob ng train. Hindi pala functioning ang air conditioning nito. So sa next train station, nag-stop over ang train namin. Basa ng pawis, kinuha ko ang plastic abaniko ko na binili ko pa sa Divisoria dati. At nagsimula ko ng paypayan ang sarili ko with matching punas ng pawis habang busy pa rin sa pagbabasa. Narinig kong nag-uusap ang mga tauhan ng train at tumatawag sila ng tulong sa emergency hotline. Sige pa rin ako sa pagpaypay nang biglang napatango ako. To check sana the time na nasa taas ng door nung napansin ko yung isang guwapong lalaki na nakaupo malapit sa pintuan facing me. Na starstruck ako dahil
Talagang pogi siya. Kinilig ako. That I smiled to myself kasi hindi ko in-expect na mararamdaman ko yun. But to my surprise, he caught me unexpectedly while staring at him. So bigla kong iniwas ang paningin ko sa kanya at napapikit ako sa sobrang hiya. Shucks. That time ipinagdarasal ko na sana lamunin na lang ako ng sahig. Pero nagpatay mali siya na lang ako at ipinagpatuloy ko ang aking pagbabasa. Kaya lang, hindi ako makapag-concentrate. So sinulyapan ko siya. Nakita ko siyang tumayo at kinausap na ang mga tauhan ng train in German. So I glanced up again, tinitigan siyang mabuti. At grabe, ang pogi niya talaga. Wearing a white polo shirt and brown shorts. His long blonde hair tied in a man bun. And that face na parang pang Hollywood. As in DJ Rocky sa edad kong 37 years old, nagka-crush pa ako sa isang lalaki. I placed my phone on silent mode at patay mali siyang kunwari nagbabasa pa rin. Pero ang totoo, kinuhaan ko siya ng stolen shot. Natawa na nga lang ako sa sarili ko sa kalokohang ginawa ko. Then nag-announce ang train driver na okay na ang AC, so we continued with our journey. At ipinagpatuloy ko na rin ang pagbabagsak ko. After a few stops, I heard a commotion dun banda sa upuan ni Pogi. At nakita ko na pinaupo niya ang dalawang mag-asawang elderly sa upuan niya. He took his backpack and walked towards my direction. Grabe, parang hindi ako makahinga habang papunta siya sa side ko. Mapapamura na lang talaga ako sa isip ko nang umupo siya sa harapan ko habang nilapag niya ang backpack niya sa katabi niyang upuan. Grabe ang tibok ng puso ko that time. Naisip ko, sabik ba ako sa lalaki kaya ganito na lang ang reaksyon ko sa kanya? Nakakaloka. Na-conscious tuloy ako kasi alam kong Hagardo Versosa na ang beauty ko. I can see his eyes on me. Pero kunwari dead ma ako. Hanggang sa nakarating na ako sa destinasyon ko. Hindi pa man nag-stop ang train ay dali-dali ko nang kinuha ang mga gamit ko at tumayo, naglakad patungo sa exit ng train. Then nag-ikot ako sa historical city ng Nuremberg mag-isa. Taking pictures ng mga old buildings. I even went to visit the old castle. At sa kalagitnaan ng pag-iikot ko, tsaka ako nalang napansin na naiwan ko pala sa train ang daladala kong manipis na puting scarf. Na sobrang init kasi ng panahon. Mas mainam na magsuot ng scarf kaysa gumamit ng payong dito. Pagtitinginan ka talaga ng mga tao kung gumagamit ka ng payong during summer. Hindi naman sa takot akong umitim, kaya ako nag-scarf. Ito ay dahil sa masakit sa balat ang tirik ng araw at nakaka-sunburn din ito minsan. Na kahit ano pang sunscreen lotion ang ipahid ko sa katawan ko. So after 3 hours ng pag-iikot at konting pamimili, inaisipan kong kumain sa isang Thai restaurant. Yes, DJ Rocky, naisipan kong kumain sa isang Thai restaurant kahit nandun ako sa lugar na kung saan marami namang mga German food. So, sa labas ako ng restaurant pumuesto. Pagkatapos kong kumain, hindi pa muna ako tumayo dahil inuubos ko pa ang soda ko at ipinagpatuloy ko ang pagbabasa ng e-book. Sa kalagitnaan ng pagbabasa, bigla ko na lang naisip si Pogi. I swiped my phone to see the photos na kinuha ko nung inistolen ko siya. Tiningnan ko ulit ang litrato niya. Sobrang gwapo talaga niya kahit anong angle. Marami naman akong nakitang gwapo rito. Pero siya lang
ang pumukaw sa atensyon ko. Nang walang sabi-sabi, may naramdaman akong nakatayo sa tabi ng inuupuan ko. "That's my photo," sabi ng tinig in German. Napasinghap ako at halos malaglag ko ang cellphone ko sa kamay ko sa sobrang pagkabigla. Pagtingala ko, oh my gosh, sobrang nakakahiya. It's him! Hello, sabi ko. I'm sorry. Shucks, guilty talaga ako. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nakangiti siya. At in German sabi niya, "Kanina pa kita hinahanap dahil naiwan mo ito sa train. Sabay abot ng puting scarf ko sa akin." Nagpasalamat ako sa kanya in German. "Are you alone?" tanong niya sa akin. Sumagot naman ako ng yes. Tinanong niya ako if I want to join him for a cup of coffee. Hindi ko alam ba't nag-yes ako, hindi naman ako umiinom ng kape at masyadong mainit ang panahon para mag-hot drink. So naglakad kami going sa isang cafe at nag-order siya ng latte for himself at frap naman para sa akin. Nabigla na lang ako nang magsimula na siyang magtanong about me. Usually ang mga German, they don't ask personal questions sa first meeting. Sumagot lang naman ako at hindi ko namalaya na tumatagal na pala ang pag-uusap namin na may halong English at German. Nalaman ko na I'm 3 years older than him pero hindi raw halata because I look younger than my age. Natawa na lang ako sa isip-isip ko. In fairness, mabulaklak ang dila ng mokong. Pero enjoy talaga siyang kausap. Topic namin about the difference of Pinas and Germany. Our culture, movies na napanood namin, and tungkol sa trabaho. He's not your typical strict serious-looking German. Sa sobrang haba ng usapan namin, I missed the afternoon train going back to my destination. So I need to wait for another hour para sa susunod na train. During summer kasi dito sa Europe, 9 p.m. na nagsisunset kaya if you are not vigilant to check the time, talagang you will miss it. So 30 minutes before the train departure, nagpaalam na ako sa kanya kasi lalakarin ko pa ang daan going to the main station. When he asked me to stay, nabigla ako. Sa sobrang gulat ko, tinanong ko siya, "Serial killer ka ba?" Tumawa siya at sumagot siya ng no. Sabay sabing, "I like you, Anne." Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pero syempre kinilig ako. Para akong teenager na sinabihan ni crush na crush din kita. Kaya sumagot din ako ng, "I like you too." DJ Rocky, never ko tong ginawa. Dahil late bloomer ako, may pagka-conservative ako at twice lang ako nagka-boyfriend sa buong buhay ko. Sa sobrang hibang ko ata at paghanga sa gandang lalaki niya, pumayag akong magstay sa lugar na iyon. Gumawa ako ng desisyon na hindi ko pinag-isipang mabuti. I made a spontaneous decision, just like our spontaneous meeting. Hindi ko pinagandaan. Nung gabing yun, ay niyaya niya ako. At sumama ako sa bahay niya to eat dinner. And you know what happened next? Malaki at malinis ang buong apartment niya. He wants to show me his cooking skills too dahil siya raw ang magluluto ng dinner namin. While cooking, tinulungan ko siya to slice some ingredients. Patuloy pa rin ang kwentuhan namin. Natatawa nga siya kasi minsan lang daw siya magluto para sa espesyal na bisita. And of course, ang hirap din ng language barrier para sa aming dalawa. Kasi minsan, pinapatranslate ko yung ibang mga salitang German into English or vice versa. Then umabot na yung kwentuhan namin about our future plans.
After eating the homemade pasta we cooked together, tinanong niya ako, "Would you like to stay the night with me?" May naramdaman akong init habang tinititigan niya ako, DJ Rocky. OMG. I got horny at hindi ko maitatanggi yun. Bakit nga ba ako sumama sa kanya in the very first place? Hindi ko naman siya lubusang kilala. Tumango ako bilang sagot at bigla niya akong sinunggaban at hinalikan sa kitchen. Mapusok, maalab, matagal. Ang sarap niyang humalik. Nawala na ata ako sa sarili ko at sinagot ko ang halik na yun. Awkward on my part sa umpisa dahil ang tagal ko nang hindi nagagawa yun. Pero nadala niya ako. Tumawa siya ng mahina nung huminto kami. Feeling ko, naramdaman niya ang aking kaba na may halong excitement. He smiled afterwards. Oozing with mesmerizing sex appeal, bumulong siya sa akin. "Would you like to bath first?" Napalunok ako bago ako nag-guess. Tinuro niya sa akin saan banda ang bathroom at dumiretso ako dun. Habang hinuhubad ko ang mga damit ko sa loob ng bathroom, naisip ko, tama ba tong ginagawa ko? Paano pala kung may nakakahawa siyang sakit? Bahala na, sabi ng utak ko. Nakatayo lang ako na nakahubad sa harap ng bathroom sink niya nang biglang bumukas ang pinto. Pumasok siya at nagtagpo ang paningin namin sa mirror. I started covering myself dahil nahihiya ako. Amoy pawis pa ako dahil hindi pa naman ako nakapagsimulang maligo. Niyakap niya ako galing sa likod and from there, he started stroking my intimate parts. "You're so beautiful," bulong niya sa akin. At nagpaloko na ako. I was seduced by this beautiful man. This hunk of a stranger danger. Sobrang sexy niya. Napapikit na ako sa lahat ng mga pinaggagawa niya. At para akong naging puppet niya. I followed all his instructions. Never kong na-experience ang bagay na yun. Yung kinakarga ka ng lalaki habang kinukuha ka niya. Grabe yung adventure na yun. And sa sobrang grabe yung dumadaloy na elektrisidad that time, hindi ko na naisip that we didn't use any protection the whole night. It was reckless and immature on my part dahil ako ang babae. And I didn't even ask him to wear protection. Ginusto ko na rin. Nasarapan na rin talaga ako . Walang parte sa katawan ko ang hindi niya nahawakan. And hindi ko pa nagawa yun sa lahat. Iba-iba. Grabe. Lahat ng init sa katawan ko ng ilang taon na wala akong karelasyon, parang binuhos ko sa kanya. He was really great in bed. Then nagising ako kinabukasan na mag-aalas 2 na ng hapon. Mag-isa ako sa kama. Wala siya sa tabi ko. Medyo nasaktan ako sa nangyari. Ganito ba ang one night stand? Baka nga. Hindi ko alam dahil unang beses kong naranasan yun. Masakit man ang buong katawan, I stood up and I walked towards the bathroom. I took a warm shower. Habang naliligo, nilinis ko ng mabuti ang sarili ko. And the regret of maybe having a child without a relationship with this gentleman I betted started to sink in. Napakagatlabi ako. Nung makita ko ang mga kiss marks niya na bakas sa katawan ko, napapikit ako't napailing. Hindi ko akalain na nagawa ko to. Suot ang damit ko kahapon na maayos niyang iniwan na nakahanger sa likod ng bathroom door.
Kasama ang mga underwear ko, binuksan ko ang pinto at lumabas. Nagtagpo ang mga mata namin. Nagulat na lang ako na nakatayo siya in front of his living room with his hands inside his jogging pants. Parang galing siya sa gym. Ewan ko, wala akong idea. Basta, I just stood there silently, nakikiramdam. There was a look of concern. Napalunok ako. Ang gwapo pa rin. He greeted me and asked me kung nakatulog ba ako ng maayos at kung nagugutom raw ba ako. Sumagot ako ng yes and I have to go. Kumunot ang noo niya. Maybe because I sounded formal. Siyempre, ang hiya ko sa mga pinaggagawa ko at sa mga pinaggawa ko sa kanya. At sa akin, kaya siguro ganun na lang ang reaction ko. Para bang I needed to put up a shield. Dahil kapag may ginawa na naman tong guy na to na makakasira ng ulo ko, baka we will end up in bed again. So ang pakiramdam ko ay gusto ko na makatakas. Kasi if I'll stay a moment longer dun sa bahay na yon, baka hindi ko na gugustuhin pang umuwi doon sa kinalalagyan ko at magpadala na lang ako sa kanya sa langit ng paulit-ulit. Then he offered to drive me to the main train station. Pumayag naman ako. I collected my things. Tahimik kami the whole way from his apartment building's elevator going to his parked car. Mga 15 minutes away lang naman yung train station sa bahay niya. Pero parang that time, eternity. He stopped the car sa parking area and started to say something when I stopped him. I enjoyed the last night with you. Then sabi niya, I want to see you again. Can I have your number? Ewan ko ba? Siguro dahil sa takot ako sa sarili kong pagnanasa, nagpakeme pa ako noong una. So ang sabi ko na lang sa kanya, can I have your number? Yes, ako na lang ang kukuha ng number niya. So binigay niya to. And sinave niya to sa phone ko. Hinatid niya ako hanggang sa loob ng main train station at tinanong niya ako kung gusto ko raw bang kumain. Sabi ko, bibili na lang ako ng takeaway food at kakain na lang ako sa loob ng train. Napaka-gentleman niya. Kasi binilhan niya ako ng tinapay, hot choco drink, and bottled water. Impressed ako in fairness. Then nung nagpaalam na ako, he kissed me on the lips. Nagulat ako doon. Tapos sabi niya, bumalik daw ako and visit him again. I nodded. Tapos ngumiti siya. Ay, nakakaseduce talaga yun. So bago pa ako makalimot, tumalikod na ako. At kulang na lang kumaripas ako ng takbo. Well, I may regret having sex without any contraceptives. But meeting him and spending the whole night with him, never. Hindi ko pagsisisihan ang kapusukan na yun. And now, here I am. Na kahit halos magdadalawang linggo na ang nakalipas ay hindi pa rin makalimot. He's my drug. Parang adik ako na wala ng ibang inisip kundi siya. Kahit nasa trabaho ako, bigla na lang pumapasok sa isip ko ang mga naganap nung gabing yun. Yung bang habang may ginagawa ako ay bigla na lang pumapasok sa utak ko kung paano niya ako unang nakuha. I still have his number saved on my phone. And up until yesterday, I never messaged or called him ever. Siguro nga dahil natatakot ako sa sarili ko. Takot na may halong pag-asa. Takot kasi baka masaktan lang ako kapag ipinagpatuloy ko ang ganong klaseng pagtatagpo ng walang relasyon. Then in the end, baka aasa akong we will be more than friends. Tapos hindi rin naman pala ganun yung nararamdaman niya para sa akin. Ayoko nang masaktan. Pero eto na nga ako eh. At the back of my mind, may bumubulong sa akin na maybe it's gonna be a different relationship with him. So why not give it a chance? Chance encounter lang naman yung unang meet up namin. But maybe it's fate. Maybe it sounded like a cheesy romance movie, but it's happening on real life.
Ni kahit sa sarili ko, I never kong na-imagine that this sort of experience will happen to me. Kaya habang isinusulat ko ang kwento kong ito, naghihintay ako ng tawag ni Stefan. Because this time, we plan to meet up. Inihintay niya ako. At susunduin niya ako from the train station. At the moment naman, instead of a small backpack, small luggage na ang dala-dala ko. And just like before, I'm inside the train, minding my own business. I'm going back to that place for a second encounter with him. And we will be spending a whole week together. And before I forget, he said, no contraceptives allowed because he wants to have a child with me. Hindi ko alam kung seryoso siya doon, pero natawa ako doon. And somehow, gusto ko yung idea nun. So wish me luck. Susulat na lang ako sa susunod pang pangyayari sa buhay ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ana. At ito, ang aking secret file.